Hey there mga tropa! Nagbabalik ang tropa yung Andy for another vlog. And I'm back again. On this time, I will do another unboxing vlog. Yes, dahil today, dumating na finally yung isang parcel na pinakahihintay kong dumating. Okay, as you all know, this month I celebrated my birthday. And so bilang deserve ko naman siguro regaluhan yung sarili ko dahil sa mga sacrifices, mga pagod na pagtatrabaho natin, pagpupursige, we all deserve to treat ourselves sometimes. Kaya naman, I bought with me a gift na talaga naman gusto kong makuha. Though I know in myself that this stuff is a bit pricey, but I think I kinda deserve this naman for all the efforts and hard work that I've been doing throughout the years. And so this morning, finally dumating na nga po yung parcel ko, and eto na nga po siya. Ayan. So, samahan niyo po ako i-unbox po natin itong parcel na ito. So, this was delivered by DHL Express. So, ayan. Actually, ang nangyari ito dapat, yesterday pa dapat siya nakuha. Unfortunately, I was on my work and nobody is at home to get the parcel or to receive the parcel. So, I just requested them to deliver it today. Kaya ayon sa akin, dito ako ngayong araw and na-receive ko na po siya. Ayan. So, I'm very, very excited to open this one. So, guys, tara, samahan niyo ako. And i-unbox na natin kung ano tong regalong binili ko para sa sarili ko. Ayan. So, let's start! Alright, so let's open this box. So there's a paper here in front. I don't know what is this. Let's just see. Maybe I think this is the resibo or ewan. Tingnan natin kung anong nilalaman dito. Maybe this is the invoice, something like that. Yeah, this is the invoice. Okay, naglalaman ng presyo. Automatically. Okay, huwag ko na ipapakita. Huwag na, baka pag ipinakita ko medyo magulat po kayo. Charot, huwag na po natin ipakita yung presyo. Bahala na po kayong mag-search later on pag nakita nyo kung ano yung gift na binili ko. Alam na nila yung marami yan sa online. Actually, ano po pala, binili ko po siya online. So, galing pa po kasi, kaya siya natanggalan kasi galing pa po siya overseas. Galing pa po siya ng, saan ba ito nang galing? Galing pa siya ng the Netherlands. So, yun po yung, Okay na kayo yung Netherlands. Ayan, the Netherlands po yan. Sasabihin nyo, ini-edges ko ba yan? Oh my God! Wow. Oh my God. I'm so excited. Sana all. Oh my gosh. Ayan. Makikita niyo po ba? Meron silang mga pa-picture dito. Ayan. So, ito po siya. Ayan. So, it says here on the back, ayan, leaning into something really good with browns looks a little like this. Enjoy 15% off your next purchase with us. Oh, magkakaroon daw ako ng 15% on my next purchase. Ayan, pala gusto nila ulit akong bumili. Ayan. So, again, another invoice. Resibo. Resibo po siya. Okay, galing po siya ng Netherlands. NL, Netherlands. Ay! Ito na po siya. Ito na po siya. So, ito po yung pinili ko. Ito po yung pinili ko. So, bumili po ako ng Alexander McQueen. Ayan, dahil matagal ko naman pinapangarap na magkaroon ng ganitong kasi nakikita ko po siya sa isang artista before, and nagandahan po ako sa suot niyang shoes, so sapatos po to na Alexander McQueen. So talagang hinanap ko po siya. So dahil medyo nahirapan akong hanapin, nahanap ko nga po, nalaman ko yung brand ng shoes. So eto na po siya ngayon. So this is Alexander McQueen. Ayan, so ito po yung isang sneaker po nila na Alexander McQueen. So tara, buksan natin, tingnan natin kung ano yung shoes na binili ko. Ang cute ng box! The box is so... Oh my God. So, there is this, what do you call this one? I don't know what is this called. This is like a thank you card. Okay, it says here, thank you for choosing to purchase on Alexander McQueen product. Our products are created by experienced artisans who select their materials with care and test them to make sure
that they meet the highest standards of quality. Ayan. So, blah, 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 and a lot more. Ayan. So, kumbaga, thank you card lang po siya. Small thank you card. Ayan. And, meron po sila ditong extra shoelace. Ayan. So, Alexander McQueen shoelace. Oh my gosh! Ito po yung loob. Ayan. So, nakabalot po siya ng ano. Okay. So, let's see. Open. Okay. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my goodness. Ito na po siya. Unahin ko po yung. Ano ba yung unahin ko aalisin dito? Pakita ko na nga sa inyo. So, ito po yung shoe. Shoe na dito. Ayan. So, this is po the Alexander McQueen sneaker. Ito po siya. Oh my God! See the sole? So nice. Ayan. So, pakita ko po sa inyo ng malapitan. So, ito po siya, ha? Ayan. So, meron po siya ditong patak na Alexander McQueen. And then at the same time, on front, there's also an Alexander McQueen in there. Tapos, inside the sole, there would also be ayan po yung inside po niya. Ganyan po ang itsura sa loob. Ayan. Ang ganda. Ang ganda. Okay. Yung isa. Ayan. Ito yung ano natin. Item. And this one. Ito po sila. Ang cute. Oh my God. Pinapangarap lang kita. Pero ngayon, hawak na kita. Oh my God. I'm so happy. Alam nyo guys, if you dream of something, you have to work hard for it sometimes. Okay? Huwag ka lang kayong stop. Tuloy-tuloy lang kayo sa pag-abot sa inyong mga pangarap. Okay? Huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Ayan. Oh, ang ganda. Promise. I so love it. Okay guys, I think that will be the end of my unboxing. Okay? So, abangan nyo na lang po kung ano yung mga, kung saan ko po siya gagamitin, kung ano mga outfit ang ipag-aano ko sa kanya, imamatch ko sa kanya. Ayan. So, thank you for watching guys. I hope somehow medyo ma-inspire din po kayo na magpursige at abutin ang inyong mga pangarap sa buhay. May it be small dream, may it be big one, okay? Huwag po kayo mawawalan ng pag-asa. Okay? Ito, again, this is your Tropang Andy saying good night. Ang ganda!